Yun o. Tik. It, Nasa si Tik-Tik? it bakla. Bakla ya. Wow. So, good afternoon, no? Hapunan na naman. Yan, ang bilis ng araw, no? Bilis ng oras. Bisa ko balance vlog. Bisa ko nini. Okay. Sounds na. Okay. Sounds na nini. Nini, kabalans! Okay ka pa. Ang dami. O, ikaw. Ka! Kabalans! Tini. Kalalay. Kabalans! Vlog. Here. Hi. Hi. Wala. Hi. So, hapunan na naman, no? Ito yung hapunan namin. Masarap. Pwede itong talong. Tinapa. Yaman, laga mo muna. Halo, bebe, ne? Daddy. Ano naman? Kamati. Wow. Late saka. Iran na bon. Bilin talaga yung... Wow. Bibigyan ni Kuya Ting. Wow. Ani away. Iran na bon. Iran mo. Amo atras na pa. Mami nga lang ko niya pala gulong eh. Yuki yan. Sige. Yan. Oh, iran mo siya. Wag away, no? Ito, nag-aaway mga bata. Pwede na yan. Oh, sige, iran mo na bon. Sige. Okay? Oh, ito. Magwawala si Mader. Yan, nagkakalat yung mga bata. Dahan-dahan ka, bebe, ha? Tomba ko. Kaya, hawak ya. Ali. Agyo mo na. Sige, pen. Oh. Agyo mo na. Oh, dahan-dahan. Oh. Ang galing mo. Oh, dahan-dahan, ha? Bye-bye. Ayan. Dahan-dahan lang. Yun, oh. Play sila, oh. Ano din? Puta mo tomba ko. Dahan-dahan ko. Ayun. Oh. Matay niya ng monkey. Nandugo siya. Ni anak. Patay ni monkey. Kasi si Raya, wala itang gulong na. Wala na itang gulong, no? Ina mo. Oo, ni puta mo tayo kini. May tomba ko. Puta blood. Pilay ko, pilay. Blood ko. Lemon. Ate na blood. Lemon. Siyempre, pilay ka pagka kayo. Ay, naku kasi bike. O, kunanta niya itang bike mo. No, ayaw ko ibisa ko ini. O, si Raya, oh. Si Raya naman, eh, oh. Aligyan ko naman. O, patse, pilay ka, ligagaga, ha? Ito, pilay ka. Sira yan kasi metong blue. Wow, si Raya. Sira. Pasali putik. Sige, tsoko mo kayo, lalanda ka. Dahan-dahan. Ayaw. Atong. Oo. Sige, bili mo, Ben. Kenny. Bili mo, Kenny. Kenny banda. Tomba mo, Kenny. Kenny. Yan, pabula mo, Nungay mo tombag, yan. Bili mo. Thank you, Bukis ka. Tumbayo. Tomba, alito niya, bili mo. Ini tumbayo sira yung cellphone, no? Ali, bili mo yan mga niya, lewin. Kaya bili mo ba? Lewin talan. Pwede, oh. Sige, bili mo. Kenny, mo ta, Kenny. Tomba. Tututuban. Yan, mali yan. Paliit. Okay yan. Ano masasabi mo sa mga pumuma? Masaya ka? Magulo? Magulong masaya. Yan. Ano? May baldog yung cellphone. Ito. Yan, no? Nahulog yung cellphone niya. Malapit na kami maghapunan. Nagugutom na kami. Lutunin niya. Ay, paano na nga na? Oh. Anong ulam natin? Tinapa. Tinapa, Talong. talong. Nano na pa kasi.
So yun no, sa probinsya kahit anong ulam no, masarap yung ulam natin. Wala na lang yung tanong natin, walang tanong. Alin? Umiyak kahapon. Ba't hindi tayo magtatanim muli ng talong dyan? Binulos niyo yung ano eh, bibili sana ka. Di ba nagtanim kayo? Wala na? Kitang gulo. Wala. Natodas? Ay ta! Ayos ke. Ay, Mabiyas ka manayos? Wah. O sige pe. ay, Sige pen, may kepel, ayos pe pen. eh, pwede. Alisan na kay na alati. Na ano? Ita kay na umetong. Ay, tanggulang. Ay, Ala, ala. Na. Sirine, kakalagyan. Kinain na ng daga daw, sabi ni. Yung maya pa maglarin eh, nangyala. Ala, ikayala rin niya. Unto na ako balik. Kalalo ri inang. Kalalo ri manang Marisa. Kalang tao. Saan cellphone ko? Maritas. Kahit ako rin. Oh, parang bakit cellphone ng daddy oh. Kahit ako rin dito. Andin. Normal binili. Andin lalaki. Normal kebit. Wala binili kebit. So, pagka may bata talaga, expect mo magulo. Maraming kalat. Maraming kalat, makukulit. Ay, Yan. kaya malis ko na yun na naman. So, walang ginawa si Mader kung hindi ano. Laro. Ewan ko yung ano ngayon. Magbarog ka nito. Iba yung batas niya ngayon. Iba. Batas Kabalan! militar nun. Ngayon batas ano. Dito, dito, dito. Dito tayo. Kabalen. Vlog. Manatan mo. Banatan mo. Kabalen. Kabalen. Vlog. It's vlog. Bye-bye. Kenny! Hoy ka, Kenny ka. Ini mo. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ay, galing nga mo. Balance. Karakal na. Balance. Karakal na. Vlog. Kabalans! Vlog. A balance. Look. A balance. Kakal na rin kaya ka. Iga mga bipotan eh. Itek, itek. Ah. Itek. Itek. Wala lang yung power ite. Ote ko. Sige pen. Ikaw. Oh. Hindi. Even bakla. Lebe. Bakla itek. Wow. Oh, bakla ka na te. Ote, ako magsalita. Kabalans! Vlog. Hello. Kabalen. Kalangan. Vlog. Kalagunin. Oh, kabalans! Ti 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 ti. Wala? Wala yung power ka ka? Ginagawa mo! Vlog. Ginagawa mo! Kabalas vlog. Kain tayo ng tinapa. Yes. Fish. Ay, ganda. Ano kasi yung pangalan dyan? Aircon. Ah, okay. Magaling niya. Unicorn. Aircon. Siya nagturo sa'yo. Yatu. Namimiss mo si ate, hindi? La la la. Ay, hindi ka pa naligo? Salamat mo lang na. La la la. Hindi ka pa naligo? La la la. La la la. Ay, hindi pa puno yung diaper mo natin? Ula diaper. Pag si Mimi ka, baba mo niya, ma. A few moments later. Yun, no? Ang daming pagkain, no? So, guys, kain po. Samahan nyo kami, saluhan nyo kami. Ito, maghahaponan na kami. Time check. So, 5:30 na. Sa probinsya, ganyang oras, kumakain na kami. Yan. Ito, oh. Yan. Kakain na tayo. Yan. Yun, oh. Tigbak sabihin ako lolo mo. Tama. Tama, bisi ko ba?
Anak ay pagmamali. May itong bagok na ito po nyo. Asala mo po itong... Magas lang kaya mga plus dungos. Ito ka na. Oo. Magpinggan tangan ka? Ayan, kibigyan. Say hi, ma. Say hi. Ay. Kain Na po tayo, kain na tayo. Magsabot ng kamay. Kain na po, kain na po. Kita ka din. Ba, alatang plato? Yan. Ayan na? Okay. Plato tanang mga nyo. Wala, lahing manos pinggan. Lahing yasa. Ay, kanya manase. Burigi kanini. O mayak ka kanya, puta kung makatempo. Kaya mo na yung gulot niya. Kapigan niya yung gulot. Yung may kagalan. Yan. Okay, makwaya. Ayan, ito may... Dala may kening kamat. So, kain na po, oh. Ulam namin. Daming ulam. Ha? Dala ang kening kamat. Kamatis, stick. Ang lutong po, ang lutong. Koboy-koboy na to. Check. Taluin na laro sa kanila, dito. Dami naming ulam, oh. Ang lutong. Pakulipit na lang ako yun. Na. Talbo. Ang ulam, oh. Yan ako. I-planchang ko muna. Ulam probinsya. Ito yung ulam ko, ha. Kulay. Daron. Oo. Yan po, oh. Kain na. Kompleto sa Ricardo's. Basta maraming tao. Maraming tang mangan. Maraming tang painawa. Maraming tang matod. Hindi naman Maraming TV. Ako niya, Lord. Thank you. Ay! Ay, thank you po Lord. Mga tanak po. Thank you po Lord kayong binigyan ng grasya. Magaling po papuri ko. Salamat sa inyo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Stop. Okay. Tara na, Yati. Palit ka pa dress mo! Palit ka pa ka lola! Tita, mamang ko. Kapag may tita mo. Ating cookie ni Dad. Atin. Yung dress. Eh, nakayaya ka daka. Malutong. Kaya. Napala. Kaya ako. Ano Kumahal pa yan? ko dito. Ano pa yan? Pero mahal daw ang pansin. Kuha mo ko Tambol sa na- mga dyan dyan may haklam. Tambol na din, tambol na lang pala. Matabang nga eh. Napala. Sus Maria. Mayaman kang titilat lang. Mga plastic. Kung may kang bagok kere pa po. Itang makagisang maka-plastic. Ang dapat, kaya nga ako ng level. Pwede kayo bumukukulan na ako. Matabang na mga kain. Ay, burin mo para. Itang bagok kere, itang mga kain. Ano naman? Ha? Ang sarap ng bagoong man eh. Lalaban niya. Ito para sige, burin. Ha? Kanya man rin ang pa. Burin-burin mga niya. Lumipandaan na ka niya. Ha? Masarap. Yung bagok kere, ten. Diyan maparas na rin. Ay!
Jarang mo po pa, pepe mo. Ni kalanga ba, roregay? Bago? Bago mo yan. Here. Ay, hindi oh. Paano ka dad? Laro oh. Hindi may sana. Sarap po ng pagkain namin. Meron kaming okra, healthy foods, so. Lumalaba. No? Yan ka na. Check mo yan. Meron kami itong damalat. Pepe mo lang. Meron kami tinapa. Kanya naman din ang bag. Sino ka tara? Ay? Ala ko dress. Amo. Ay, ikaw kasi awa balik. Uy, bisa ko Susi. Lord. Ini mo. Dali. Ini ya. Ini. Dali na mo na yung mama mo ata. Tukol. Kung minsan dito ang ako ko. Papaya na. Yan ha. Ay. Ang sarap po ng pagkain. Oh. Meron pa kami titala, no? Jarang mo po. Tapos pagpagin ang bakit. Ay, sarang pala yun. Ang sarap dahil pagkain. Na? Sira. Wala, shirt. Maraming malang kaya? Ang kanina namin, pansit lang kanina. Walang kanin. Ngayon may kanin, daming ulam. May ulam kami tinapa. Talong. Ay, Bakla. madulap yung tik. Talbos ng kamuta. Dami. Ano pa? Sarap. Sarap. Itong namalat. Nyaman na kaslam. Kukulong natin niya. Ay katak, ang dami mong kanin dito, oh. Abunin ka ng manok. Ang sarap ng tinapa, no? Bago? Na? Bayo lela Bago. perin la rin. Na? Lela perin la. Dito ko. Happy Halloween! Nandito ako okra. Dito ang okra. Happy Halloween! Hey! Hey! Hey, kuya! Dito ako rin. Takno ko na mo rin. Pera ko. Yung lango na ba may sitaw mo, sir? Saka? Ang bayo rin. Oh! O, dadakita. Kaya sali ang pamangan. Ay, yung pamana. Parang sabi mo. Hindi Ay, kaya. siya. Na? Hindi kaya. Ayun, kuha ka ako. Dugo. Payas ko yung poto. Katiba-tiba ko na ay mamang ko. Hindi pa kaya ko. Ayun, buntot mo naman. Naman, ya. Ito natin yung mga pay, kamag. Yak meron na. Parehas katangya may nga nasi nandun na. Uy, ang gad matutut mo. Hindi na ba kayo korme ang nasi? Ay, ako may mga Burger mo. kartang niya. Okay na ako yun. Masaya na ako. Ay, wow, kanya mo. Nakwelo rin. Ay, pusa rin. Ay, pusa. Thank you po! Masaya lang.